Hello, welcome to Libra, Philippines. So, reading po ito for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, and Jupiter, Libra. Ayan, take only what resonates, guys. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat kasi hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng Libra sa mundo. Kung gusto mo, pwede kang magpa-personal reading, Jing Taro Trader, research mo na lang siya sa Facebook. Okay? And... Ayan... Again, para po ito sa mga Libra. Pa-comment na lang po dyan sa baba. Kahit ano pong comment, no? basta po positive, mga um, mga heart, heart, heart na smileys. Malaking bagay yun sa akin, guys. Nagpapakita yun ng malaking, malaking suporta para sa akin. Shuffle ko lang yung card po. shuffle na lang. Ayan. Para sa mga libra. By the way, kung gusto mag-avail ng mga evil eyes, ayan, mga crystal bracelets, nandoon na lang sa aming TikTok shop. Pakicheck na lang. Oh, the High Priestess and the Eight of Wands. The Moon. Ayan. Ace of Wands, and the Star. Um, yung iba sa inyo, pwedeng meron kang, uh, you are a very intuitive, uh, very um, special, no? meron kang special na abilidad na sabihin na natin usaping spiritual. no Yung iba sa inyo, pwedeng you open ang iyong third eye or may ability ka rin na makapag-heal, spiritual heal healing or uh, any kind of healing, yung iba paghihilot, o oh, yan, nakikita natin yung healing na um, ability, ability, mo, no? Yung iba pwedeng bukas ang iyong third eye. So, nakikita natin dito with the eight of wands, pwede yung nung una, walang mapansin, or walang... Um, wala silang pakialam, parang gano'n, mga ka, uh, I'm seeing this family na parang walang pakialam doon sa mga ginagawa mo or sinasabi mo but with the moon I feel like hindi mo rin naman para ipagsabi, parang ganun. And nakikita natin na whatever you're doing right now with the Ace of Wands, ito nakikita natin ito as a new beginning. Something na sinisimulan mo, something na ginagawa mo ngayon. And it could be a business, yung iba. Yung iba naman pwedeng special skills na ipinapamalas mo ngayon, ay ginagamit mo ngayon. Nakikita natin with the star na malayo ang mararating nito. Ayan. And whoever these people na kailang na kailangan mong i-cut off ngayon with the five of swords na natin, sige, kina-cut off mo sila and with the four of wands na natin, huwag mong isipin na ano, na kailangan mo itong mga taong to, the way I say this ah, uh, nagdudulot lang ito ng troubles or pagkakagulo or pag-aaway so kung sino man itong mga taong na kailangan i-cut off sa buhay mo and eh, I feel like kailangan mo lang i-cut off. Kasi, you know, yeah, I can see people na aalis or or this could be you na aalis dito sa mga taong to or ikaw ito nga alis sa mga taong to or sila ito na aalis. Nakikita natin na pwede may kinalaman nyo sa career or what. Yeah, para mag-take ng risk or magkaroon ng new beginning, new journey. Kung sila ito alis aalis sa buhay mo, um, nakita natin walang kasiguraduhan yeah, walang kasiguraduhan kung mga ano mangyayari walang kasiguraduhan sa kanila okay, I feel like may pagtatry na sa ibang bagay pero walang kasiguraduhan okay, whether these are people na katrabaho mo or or uh, if you do have employee yun yung ka-employado mo tapos sila ay aalis uh, na kita natin walang kasiguraduhan doon sa mismong pupuntahan nila pero dahil gusto nila yon hayaan mo lang sila so yun yung nakikita natin and uh, what do we have here for your person pagdating sa love who is this person nakakunok ni Libra So, uh, Libra. um your person that, the person that you're dealing with you do have here the five of pentacles and six of cups this could be a person in the past um the eight of swords is here currently waiting stuck so new beginnings i don't know it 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 might be a new beginning na may kinalaman sa career or the Ace of Wands, basta something new, something new. Because the Ace of Swords and the Ace of Wands is talking about new beginnings, pero hindi natin particular kung saan. Pero stuck siya dito sa bagay na ito. And um, this past person, ayaw niya nang nagbebege eh. Ayaw niya nang ano, ng parang nagmumukhang kawawa. Pero parang dito sa situation niya ngayon, wala siyang choice kundi magmukhang kawawa. Lalo na na hindi niya masimulan kung ano man ito new beginnings na dapat niya simulan. So, stuck siya sa new beginnings. I feel like kailangan niya mag-invest or kailangan niya mag maglaan ng pera with the five of pentacles para magkaroon ng pagbabago dito with the six of cups. I feel like marami siyang kinausap or kinakausap para um, makipagtulungan sa kanya or Uh, a too long, but I feel like it's not enough. Kung may mga too it's not enough. Uh with the five of pentacles and tell me more. Yeah, the devil is here. This is Capricorn energy. Someone is watching your person. And this could be I see this as an evil eye, you know. Um an evil-eyed person. with the devil. Pag sinabi kasi nating evil ay, ayun, yun kasi yung masamang tingin na pwedeng magdulot ng hindi maganda laban doon sa isang tao, no? Kapahamakan, trahedya, sakit, ayan, at pagkalugi. Pagka, ah, uh, pagkalugi or pagka wala ng hanap buhay, pwedeng ganun. Yun yung parang tingin nila na may usog, halong usog, ayun, parang, or halong usog, or sumpa, or what. Kaya, ayan, yung mga nakikita nyo, yung mga evil eyes na yan, the, those are ways how to protect yourself para maprotektahan ka laban dito sa evil eye na to is to use this. Well, hindi ako nag-advertise, -ad, nag pero anyway, naisingit ko lang kasi ganun na nangyari sa person mo. Okay? Pero isisingit ko na rin kung gusto mo mag-avail sa TikTok shop. Yan. Huwag kayong basta-basta bibili ng, ng evil eye kung hindi nyo garantisado na yung iyong binilhan na ay hindi na bless or what yung inyong evil eye. Kailangan po yan, gagamitin nyo na bless or na cleanse siya bago gamitin. Okay? So anyway, the devil is here. So, um, yung person mo na evil eye. So this person is watching your person. This person is, um, hindi maganda yung na naging Masaya siya eh, masaya siya sa pagkaluge or pagkawala ng career or pagkabagsak ng pamumuhay ng person na ito, ng person mo. So hindi maganda yung situation ng person mo ngayon. Alamin natin what is your person's current situation? Sige, anong situation ng person mo ngayon? Tell me more. Situation ng ng person mo. Situation ni na person mo uh, you do have your trash at the bottom of the deck so yung person mo is currently um pwedeng feeling niya wala siyang silbi medyo uh, katulad ng isang basura ba diba? parang sa buhay niya ngayon hindi talaga siya okay hindi talaga siya okay. And I feel like may mga bagay siya nare-realize dahil sa kanyang sitwasyon ngayon. Na parang, dapat hindi ko na lang to ginawa, dapat ginawa ko to, ganto ganyan. So, may mga, may mga sana, what if, may mga gano'n siya ngayon. And, yung person na ito, with the, yan yeah, no, drastic, which is drastic, yung sobrang, sabihin na natin ganun, sobrang binagsak ng buhay niya ngayon. Sobrang parang kung sa ano naglandslide kung kumbaga sa lupa, ano. And hindi niya yon in-expect. This person, mga, may mga bagay na nawala sa kanya with the cut off. And sobra, with the extreme, sobra, sobra, sobrang um, hirap nito para sa kanya. Pwedeng nagdulot ito sa kanya ng hindi magandang record. Pwedeng um, yung person na ito is Currently, yeah, they do have your searching, so may mga bagay siyang hinahanap ngayon na pwede may kinalaman doon sa mga bagay na nawala sa kanya. And, yeah, that could be someone looking for work, or that could be someone na nalugi, someone na nawala ng pera. So, sobrang lucky nang nawala sa kanya, na ngayon na-realize niya, dapat pala, hindi ko nalang hinayaan na mawala. So, may mga ganun. And... What is the, what is your situation? So, alamin naman natin yung situation mo no, ngayon. For Libra, please. You do have here in insatiable. So, so I feel, I feel like you are currently relieved, no? Nakakaramdam ako sa'yo ng, Pwede nga naging cold ka ngayon dito sa person na Parang wala kang pakialam masyado sa nararamdaman niya or kung ano yung nangyayari sa kanya. Pero sabi na natin you're still there for your person. Yung iba kasi nandiyan ka pa rin naman. Yung iba naman, wala na talaga, di ba? Wala ka naman talagang pakialam. Yung iba, nandiyan ka pa rin para sa person mo. Pero cold na. Hindi na, hindi na ng ang pagtanggap or what and yung iba sa inyo, you do have here financial support so you are getting all the support na kailangan mo ngayon, kaya hindi ka matitibag basta-basta, I mean you have your friends your family your, oh, kung may kung may negosyo employees na nandyan sila to support you, to help you sa mga uh, mga bagay na hindi mo kayang gawin ng mag-isa lang or kahit kung kaya mo parang para may magawa ka pang ibang bagay. Kung baga, may itong mga taong to, nandiyan sila para to help you na gawin yung mga malilit na bagay para sa'yo. And yung iba sa inyo, um, yeah, you do have your meeting, so you could be... I mean, yung iba sa inyo could be dealing with a lot of plans, no? And, pwede nito sa person na ito, you're still thinking about your person, pero not that much, not that much, di ba? Parang, okay, naalala ko siya, pero hindi masyado, parang gano'n. Or, hindi naalala mo, pero wala nang feelings, pwede ganun. Hindi na ganun. And you do have here the crush. So, ngayon, ah, uh, ito yung situation ninyo sa isa't isa. Um, I, I, I see the word broken. So, pwedeng may broken promises or broken na mga plano sa inyo or wala, wala talaga. As in, pwedeng may disconnection para sa iba niyo. And, um, yung sadness at saka yung feeling na mag-isa, mas nakukuha ko yun sa side ng personal. Kasi for what I can see here, you are not alone. Especially, I see a child here. So, I don't know if you do have children or what. So, sila yung natin. And, uh, parang nandyan, nandyan sa'yo. And, um... Clarify the financial support. Parang may message pa dito. Clarify the financial support. Okay, the financial support is clarified by the receipt. So, I feel like, um... I don't know kung may mga documents ka nilalakad ngayon. So, with regards to documents, I, I see a lot of proof, a lot of, um, may mga, eto ha, hindi, ngayon kasi, alam mo na kung ano yung gagawin. Alam mo na yung mga dapat unahin. So, nakikita natin na pwedeng in the past, medyo naging problema sa'yo ang documents. Pero ngayon, Maybe dahil sa mga lesson na naranasan mo, alam mo na kung dapa, anong dapat gawin, ano ang dapat tunahin, ano ang dapat uh, uh, bayaran, kung may babayaran, mga tax, etc. So, nakikita natin na uh, with the receipt, ano na eh, um, kumbaga okay na okay ka na no ngayon, diba? So, uh, with regards to financial yung iba pagdating sa may mga bayaran nagagawa mo bayaran kasi although may mga kakulangan napupunuan din agad-agad okay so ganun yung pagkakita natin diyan and with regards to your emotion sa person ito please tell me for the sign of libra for the sign of libra okay you do have your archangel michael ayan and uh, the drama queen And Bounty Hunter. Ayan. And meron tayo ditong legal. So, bottom of the deck is the triggers. You have your name, car, place. Um, So, may nakikita akong like car crash. Or, pwedeng uh, minsan, something to do with car accident. So, pwedeng recently lang, meron kang mga, or ikaw mismo, pwedeng nakaranas ka na ng car accidents or yung mga tao sa paligid mo, pero pwedeng may kakilala ka na recently lang, nito nito lang, as in this year lang, naka-experience ng accident na may kinalaman sa car. Yeah, this could be a reading. Can be any who, kahit sino sila, basta kilala mo. And, uh, or that could be your person. But anyway, nakakita tayo ng gano'n. Uh, the way I see this, yung emotion mo with regards to your person. um You feel like, I'm seeing the word fled. So, parang lumipad, lumayo na siya. So, sa so ngayon you are protecting yourself. You are protecting your uh, your life. Yung buhay mo ngayon. Kung ano nangyong meron sa'yo ngayon. Yung mga, um uh, whether ito ay magulo or what. Still, focusing on your work. Ano focus mo talaga ngayon kung ano yung mga meron ka eh. Kung ano yung mga duties mo, responsibilities, goals mo sa buhay. Andito yung focus mo. With regards to your person, Um, you're still in love 'yan but yung iba ha but um, mas pinipili mo na lang muna ng itahimik yung bibig mo or is silent especially kung may mga uh, I'm seeing contract so maybe maybe may marriage contract na involved dito so ikaw yung nakikita natin na nanahimik sa connection Anyway, what is your person's emotions towards you? Ano emotion niya patungkol sa iyo? For the sign of Libra, please. This person is. You do have your unconditional, genuine, and genuine and certain love. So, this person loves you. Mal kanya. And this is not just any other love na parang mahal kita ngayon, bukas, baka makalimutan ko na. Because, synchronicities is here, so you could be dealing with the twin flame, yung iba, you could be dealing with someone na hindi ka, basta-basta kayang kalimutan ng taong to. This person sees you as, we do have your pretending, so, pwedeng hindi siya nagiging totoo, regarding dito sa emotion, or sa, uh, sa connection ninyo. Maybe alam niya na you are, his or her, true soulmate or destiny, pwedeng alam niya yon pero ang daming pagpe-pretend. you know why you do have your karmic, so yung person mo is dealing with his or her karma. Okay, may mga lessons siya dapat matutunan ngayon. This person, um, I'm seeing obsession So, yung obsession kasi, as you can see, there's a lot of sweets dito sa picture, and donuts. And, uh, ito yung, ito yung person, nakakonect ng person mo ngayon. The way I say this, it's like sweet in a way na, oh, gusto niya. Gusto niya yon Um, masarap, sabihin na natin ganon. I'm talking about sexually. Pero, I don't feel like it's healthy kind of relationship para sa kanya. So, it's karma. Kung baga, ngayon, okay. Ngayon, masarap. Later on, may umay na. Okay, later on, hindi na siya. Mayroon ka na mga Eh, kasi you cannot eat donuts every day. You cannot eat that for breakfast, lunch, and dinner. That's the energy. And pagdating sa person niya, parang ganun. Ngayon, maybe bago-bago pa lang sila let's say a year okay a year with that person is okay but after that the, the next year hindi na okay so nakakita tayo ng ganun it's tiring doon mo na makikita yung mga negativities and yung mga flaws yung mga hindi maganda regarding this person And as you can see, you do have here journal. So, yung journal, kung may kita mo dito sa papel, it's like writing a journal but it's still empty. So, ibig sabihin pa din yung story nila is nagsisimula pa lang with that person. Pero, there's a lot of toxicity na nagihintay dito. It's unhealthy. Okay, I can see the word unhealthy. So, like what I've told you, hindi healthy yung relationship at yung connection niya with the person na kakonect niya ngayon. So, okay, nandyan ka. I've, for some of you, you, could be the legal one or kung hindi man, you're supposed to be the legal one para sa kanya. And hindi niya makakaila yun eh. Kasi mahal ka niya eh. And I don't know bakit niya pinipigilan or nagtatry mag-pretend. So what will happen in the future for the both of you? In the future for the sign of for the sign of um Libra, check your natal chart, guys. Check your natal chart. para sa mga sign ng Libra. for the sign of Libra, please. for the sign of Libra. for the sign of Libra, sun, rising Venus and Jupiter Libra. You do have your cleansing, divine feminine, and pressure cooker. Okay, in the future, divine feminine, you look so pretty. Is this you? Ayun ba sa inyo, pwede may mga pagbabago ng wardrobe, in the near future, I can see you fixing yourself, looking so pretty, beautiful, babae man or lalaki, lalaki, yan. Or LGBTQIA+, are welcome dito sa reading natin. So nakikita natin yung pagkiklensing mo, paglilinis mo, pagtatapon ng mga bagay na hindi na kailangan, hindi lang bagay ang tinatapon tao na idinidisregard mo na, tinatapon mo na because you no longer need these people. And isa pa sila naman yung umaalis sa buhay mo. And it, it, it feels like umaalis sila pero hindi mo sila pinupush palayo. Hindi mo sila tinatapon, hindi mo sila tinanggal. Sabihin na natin ganun. Hindi mo sila tinanggal sa buhay mo but rather they are the one who chose na mag-alis. Okay? So for Libra, nakikita natin with the pressure cooker, there's a lot of um, something. I mean, the pressure cooker, it feels like uh, something na malapit ng dumating sa buhay mo. And you will enjoy, definitely. Kasi, you know, when you wait sa pressure cooker, you know what a pressure cooker is? Diba yun yung sa pagluluto, pag nagpapalambot ka. And the pressure cooker is something na hihintayin mo talaga na sa halip na maghihintay ka ng matagal, medyo mas mabilis ang paghihintay mo. Dahil, mabilis lang magpakulo dito, mabilis lang mag, uh, magpalambot, sabihin na natin ganun. And pag malambot na isang bagay, it means it's, it's ready, it's almost ready. And yun yung nakikita natin with regards sa buhay mo. Something is cooking. Something is ready mo nang makuha. At uh, malapit nang dumating sa buhay mo iyan especially it is so pretty the escapade is here it's a vacation hideaway adventure so maybe it's an adventure na malapit nang dumating sa buhay mo it is something na kaabang-abang it is something na very exciting like with a vacation 'di ba when you are having a vacation you feel excited so itong something na malapit nang dumating sa buhay mo is kaabang-abang and what is this and what is this please tell me for the sign of libra you do have here verge ayan someone is about to reveal or to confess ayan verge is here yeah uh, makikita mo dito sa background there's like smoke in the background and there's this teapot remember like what I've told you na parang akala mo maghihintay ka pa ng matagal pero, kumulo na. Ito na yung sinasabi natin, kumulo. Ito na nga, ipipresent na eh. And the way I say this, it's like something na akala mo matagal pa yung hihintayin mo but mabilis na pala. And it is something na may maralaman mo or iko-confess, sasabihin sa'yo. And this is very exciting, guys. Kasi, matagal natin itong nakita na nagpabigat sa'yo eh, sa kalooban mo. You do have your grip. And tell me about this. What is this thing na malapit mo nang malaman or malapit nang dumating sa buhay mo? Iko confess sa yon. You do have threatened. eh yeah, threatened and pop up. Yeah, it's a surprise, surprise visit. But this person is going to be embarrassed. Yeah, na kita mo with the threatened. It's embarrassed. The person will be embarrassed. Mahihiya, ah, uh, mahihiya, and you know why. You know, re retaliation because itong person na to will it's like it's like it's payback time it's it's the person na pwedeng nanakit sa before nasaktan ka sa kanya before and this person is coming back yeah you know, with the word back so this person will be back and you know who this person is nagpakita na siya the over soulmate and twin flame at the bottom of the deck babalik na ang twin flame mo, ang soulmate mo, akala mo lang maghihintay ka pa ng matagal. Pero, pabalik na siya. Yan. So, napakaganda, di ba? Yeah, You do have here, come together. So, that's a reconciliation. And yung poison, actually, it's upside down. Naramdaman ko yung energy ng upside down dito. It's like, it's reversal. Alam mo, pihira ako mag ng reversal, guys. Pag naramdaman ko lang yung reading or yung energy ng reversal siya talaga. Tsaka ako lang siya pabasahin ng reversal. But this poison is in reverse. So, what does this means? So, ibig sabihin, itong people or um, mga tao, nun no, nagiging toxic, sa inyo ng, ng person na ito will be I feel like they will behave na parang alam mo kasi this soulmate or twin flame kahit yung mga tao sa paligid niyo basta magkasama kayo ramdam nila na mag twin flame kayo may something sa inyo there's a spark may something sa inyo na hindi makakaila na parang bagay kayo or you look good together you look amazing. Parang ganun. And, ito yung, hindi to toxic relationship, guys. It's not a toxic relationship. If you're dealing with a toxic person, hindi ito twin flame at soulmate connection, okay? It's just a person. At wag mo ipilit na to na twin flame mo siya or soulmate mo siya kung sinasaktan kanya niya, inaabuso ka niya, hindi ganon ang twin flame, hindi ganon ang soulmate okay, so the way I say this there is a person who would come back in your life to bring you happiness and yung mga taong sabihin na natin if there is a third party situation they would shut their mouth, hahayaan nila na magkaroon kayo ng paglalapit Tuk wala silang sasabihin ni Honey why? because this person na although it's it they look they, it it feels like it might feel like it's forbidden or hindi pwede katulad niya di ba forbidden love this is what i see this is how the people will view your relationship your connection it's forbid forbidden it's bawal pero katulad niya ng sa snow white na story it's the apple kakagatin pa rin, kakagatin pa rin why because it's an everlasting love na paparating sa buhay mo na kahit mali kahit bawal nakikita nating hahayaan lang Okay Yeah So anyway napakaganda ng reading regarding the toxic people na present sa buhay niyo amen I you no longer need to resist you no, you no longer need to push them away kasi sila na mismo 'yung aalis sa buhay ninyo thank you for watching guys i love you all sana naka-relate kayo napakaganda ng reading natin today for libras sana ay nakuha niyo 'yung mga messages sa inyo doon please do like and subscribe to our channel and please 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 guys follow me on tiktok and sa mga interesado doon sa akin ano, mga creation. Ayan. Nandiyan na lang po sa TikTok shop. Unicorn Princess shop. Ayan. I-search mo yan sa TikTok. Lalabas yung aking shop. Doon mo maa-avail yung mga crystals, bracelets, and mga evil eyes. Ayan. Diyan ako nag- gumagawa kami ng mga evil eyes guys. Example, itong mga ito. Ayan. Ayan. Mga ginagawa namin. And also yung mga yung mga nakikita mo sa akin, mga rings yung ganyan, pampaswerte at pangontra, doon mo makikita sa aking TikTok shop. And, yun nga, isinama ko lang siya dito because, you know, um, mas maganda sana kasi talaga sa mga mapapagkatiwalaan na seller kayo, mag avail lalo na kung yung evil eye, ayan, at saka mga pampaswerte. Bakit? kasi especially yung mga pampaswerte din at mga evil eyes na yan nakakahigop kasi sila ng energy na hindi maganda. Okay, so salit na swertehin ka baka mamaya yung nahigop niya na negativity yung makuha mo. Ayaw naman natin ng ganun. Okay, thank you for watching guys. I love you all and bye-bye.